Hello guys, ang topic natin for today is about kung paano baguhin yung loading screen ng Call of Duty mo. Gaya ng ipapakita ko, watch this. Then guys, yun po yung loading screen ng aking Call of Duty. Magagawa po natin sa sobrang daling paraan guys. Pero bago ang lahat, i-download nyo po muna sa may baba ng aking description yung application na kailangan natin para makagawa tayo ng sarili nating customize loading screen ng ating CODM. Ito po yung itsura niya pag na-download nyo na. Pero bago tayo mag-start, i-click nyo po muna itong settings para maiwasan natin yung error kapag nag-upload tayo ng image o video. Baba nyo lang guys. Then, hanapin si Allow Export Frame Rate up to 60fps. Ganun din si Allow Import Frame Rate up to 240fps. I-on nyo lang yan guys. Piliin nyo lang po yung malaking bilog sa gitna. Then, ito guys. Click nyo lang yan guys. Yun yung size. Ito tsura po ng KineMaster guys. Then, pili po kayo ng image o video. Kahit ano po pwede dyan. Yan po yung laman ng aking gallery guys. Pwede kayong mamili ng image o video, pwedeng-pwede, kahit ano po, kahit porn video pa, pwedeng-pwede guys. Itong sa may taas guys, yung media, dyan po kayo pwede mag-input ng image at video nyo guys. Then, pag gusto nyo po mag-play, ipi-play yung image, ito po yung pindutin nyo. Then, pipili ako ng aking video guys. Pipili ako ng ilang kong video recorder na ilalagay dito sa aking background screen ng aking CODM. Ito, may napili na ako. Yan, ang haba. Pwede ko po ikat yan. Bali, mamimili lang tayo ng magandang eksena dito sa aking paglalaro ng Call of Duty. Ito, pwede tayo mag-cut. Ito, pwede, i-play ko po muna. Kung gansan yung puputulin ko kasi masyadong mahaba. Tsaka, ang kinaganda po rito sa aking KineMaster na ipapadownload ko sa inyo is ano na siya. Pro version na siya. Kaya wala po siyang watermark. Pipili lang ako ng ilang eksena guys. Ito, skip ko na para mabilis tayo guys. Ito, ito pwede na to. I-click nyo lang po yung video sa baba. Magiging dilaw and lalabas po yung gunting na icon. And lalabas po yung trim. Meron pong pa kanan, meron din pa kaliwa. Ipipick ko po yung pa right side. Bale, ikakat nga po yung pinakadulo ng aking video guys. Mula rito sa may guwit na to, sa may gitna. Nakikita nyo po itong red na gumagalaw na parang ruler. Kung saan ko po siya hininto, then kinilik yung trim. Ang ganda po yung cutting niya. Gaya nito. Guys, dahil para itong pinindot ko guys, mapuputol po yung pinaka right side nung video guys. Then, kung gusto nyo baguhin yung speed guys, click nyo lang itong image sa baba. Then, lalabas po yung speed. Para bumilis lang po yung video. Bumilis na onte, ilalagay ko sa 0.5. Nasa inyo po kung gusto nyo baguhin. Discard nyo po yan. Madali naman po itong gamitin itong KineMaster, kaya sigurado po hindi po kayo mahihirapan gamitin to guys. Sobrang dali guys. And guys, napansin nyo, medyo bumulis na yung video guys. Then, sa tuwing tayo mag-a-add ng image guys ha, laging tandaan, dito lagi sa media, yung video tsaka image, kapag gusto nyo mag-add ng panibago. Ayan. Pag kinalik nyo guys, lalabas na yan. Ito yung pinaka-gallery nyo guys, lalabas. Lalagay kasi ako ng ending, pinaka-loading ending dun sa aking video yung gagawin. Ito, syempre, para maganda. Then, ito guys, yung tatlong icon na yan, kalikutin nyo na lang guys, kayang-kayo nyo na yan. Siguro, gagawa na lang ako ng ibang video about sa KineMaster. At ituturo ko kung paano. Then, dito sa layer guys, click itong effect. Then guys, dito, click nyo yung get more para sa mga effect.
Pwede kayo mag-download dyan, guys. Ayan, pwede nyo download lahat. Pwede kayo mamili na iba-ibang klase ng effect. Meron na kasi ako na-download, kaya hindi na ako mag-download para hindi matagal yung video. Ito, guys. Magalagay ako ng layer dito. Ayan. Ayan, effect. Click ko lang. Ayan. Ito. Ito yung napili kong effect para sa aking gagawing loading screen. Ayan, nalagay ko lang sa mga sulok. Ayan, sa mga gitna. Yung mga pinagkatan ng image at video. Matagal talaga gumawa ng video editing, guys. Kaya, pass forward ko na lang para di na kayo matagalan. Gagawa na lang siguro ako ng topic about sa Kine Master. Ituturo ko step by step. Pagtapos na, guys, eto, click nyo itong nasa top. Then click nyo po yung export para matapos na po at masave na yung ating ginawang video editing. Then pagkatapos, guys, punta tayo sa ating file manager. Then sa file manager, guys, hanapin nyo si Kine Master folder. Ayan, guys. Then punta po kayo sa export at hanapin yung video na ginawa nyo. Then i-rename po natin yan, pero i-backup po muna natin. Ilagay po natin sa ibang folder. I-copy po kung saan nyo gustong ilagay, kasi po if magkamali kayo, mababalikan nyo pa sa Kine Master yung ginawa nyong video, guys, kung meron kayong gustong baguhin. Tapos ito yung ilalagay nyo, guys. I-rename nyo yung video. Ilagay nyo po start capital S, then capital V ng video. Ito guys, ulitin ko, ah. Ayan, ulitin. Ayan, capital S start, then capital V, yan, video. Then okay, guys. I-move po natin or copy kung ano gusto nyo, guys. Ilalagay po natin sa may internal storage natin. Punta tayo kay Android. Then punta po tayo kay data. Hanapin si comgarena.codm. Click nyo po yan. Then punta po yung sa may files. Then extra QTS. Then video, guys. Then i-paste nyo po dyan yung video. Then okay nyo lang. At guys, yan, okay na. Back na tayo sa ating main menu at subukan na natin kung gagana. At ito na ang inyong mga shoutout, guys. Jaden Calix Oliva, Cyril Bulsapa, Ron Lucero, then at ang pinakapogi sa lahat, Lins Raimundo. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong mga suporta, guys. Maraming salamat. Ito, matatapos na yung loading. Kaya na, guys, nagpakita na yung logo ng clan namin, M4 Striker, at yung aking channel, Betlog TV, guys. Kaya na, guys, yung loading natin. Yan. Diba? Ang astig, guys. Comment lang kayo, guys, sa aking description kapag may mga tanong kayo, guys. At sasagutin ko po yun. At thank you po. Dito ko na po tatapusin yung video. Maraming salamat po sa inyong lahat.